Ayan mga kahabi, good afternoon. So ngayon ay magdi-deliver tayo ng LBC tayo ngayon. Ang dami kong pan-deliver package. So yan mga kahabi, samahan nyo ko at i-deliver natin to sa bahay ni Tatay Nestor. Ito mga package at siyempre meron ko sa kanilang konting pasalubong na. Ayan, salamat kay Bicolanos Vlog sa ating kasama ngayon na sa atin tumulong. Shout out Bicolanos Vlog. Tatay Nestor rin pala. Tay! Oh! Kasi pala si Tatay Nestor rin. Patulong tay! Basta. Anong ginagawa mo? Ano? Ha? Dumi ng paa mo. Tatanim ka? Anong tatanim mo? Mani. Mani po? Met, nakakuha ka na ng mo? Similya? Meron na. Meron na? Yan. Ito. Ano ito sa kalubong oh. Yan tayo. Meron tayong 5 kahon. Galing yan sa sponsor natin. Tulong tayo sa Kasi tayo meron akong dalang prutas. Ito lahat? Alin? Doon sa dulo? Alin tanim mo dito tay? Bitsay. Pugtula pala yan. Ah, binubud mo na dyan? Oo. Doon sa dulo? Ano? Mani. Ha? Mani. Ah, mani naman doon. So yan guys, ang tanim dito ni Tatay Nestor. Pitsay tas mani. Tara, punta tayo sa bahay niya. Tatay, prutas. Salamat. Tapos, tasty bread. Tingnan natin yung kanyang mga tanim. Ang lawak ng taniman niya guys. Oh. Ito daw lahat ng pitsay. Hanggang saan ka na nakapagtanim? Ito, bago binubungkal mo pa lang. Dito sa kabila. Ito may tanim na to. Ah, yun. Ito lahat na to may mani. Tatay Nestor. Lahat na to may mani. Yan guys, oh. Lawak. Lahat na yan may mani. So dito naman. Ilang buwan ang mani bago harbisin? 4 na buwan. 4 na buwan? Oo. So, pag dati kasi guys, nagtatanim din ako ng mani. So, 4 na buwan yung anong similya mo? Yun, So guys, yung niya, makapuno ba to? Hindi, natural lang. Yung natural? So yan, yung natural na mani ito guys. So meron kasing makapuno na mani, meron naman yung kulay pula. So yan, napakita namin sa inyo guys kung paano magtanim na mani. Una, so yan guys, bubungkalin muna yung lupa.
Magbungkal muna. Hindi mo na ba ito kinakalaykay? Ayan, arawan ako ni Tatay Nestor. Nababayaran niya ako ng ano 350 ang araw. Pupunta ko dito after ano 4 na buwan. Mag-harvest ka na? Oo. Yan, tama-tama. Kasi tayo. Yung binungkal ko ako mag-aani. Oo. So ganito guys, pag nakita mo may bulati yung lupa, yan. Diyan mo makita na ano, malusog yung lupa pag may bulati. So guys, ang pagtatanim ng mani, isa lang. Ganito. Kuha ka ng isang butil, lulubog mo. Yan. Oh, sige, ako magbubungkan. Ilang kilo lahat yung similya mo? 1 kilogram lang po. 1 kilo yung nabili mo? Magkano yung kilo? 120. 120? Okay, kami niya. Tutok mo sa ng garo. Tama? Ganoon rin. Sa bagay, mahibon pa na. So yung distansya guys, medyo may distansya kasi yung mani, hihibunin pa yan. Yan, alas 3 na. O, pamerindalin mo na ako. Oo, doon. Merindal na, ano na. Awas na yung ano, trabador. Kasi mo yung merindalan mo. 4 na buwan pa ito hintayin. Tapos, ano, mag-aabono ka pa? Spray. Pag may uod. Hindi na. Hindi spray pa may uod. So, wala pang sprayer si Tatay Nestor guys. So, yan yung mga nais mag-sponsor kay Tatay Nestor guys. Tulad ng ganito, mga gamit niya sa pambungkal ng lupa, sprayer. So, malaking tulong yun guys sa ano, malaking tulong yun mga kahabi sa tulad kay Tatay Nestor na magsasaka, nagbubungkal ng lupa. So, mahalaga na meron siyang sprayer, tapos yung pambungkal ng lupa, kawit, yung panglinis para madali sa kanya kasi yan, mahirap yung pagtatanim. So yung mani, lagi natin yan nabibili kung saan saan pero hindi natin alam kung paano magtanim ng mani. So mahirap, 4 na buwan mo hintayin. Yan, isa-isahin mong ilagay yung butil dyan sa lupa. Kailangan mo pang abunuhan, tawag dito, gamasan, kasi pag hindi mo ginamasan. Tapos ang mani, pag bulaklak niya, doon mo na siya hihibunin. Pag namulaklak na yung mani, saka mo hihibunin para yung bulaklak ng mani makalubog doon sa lupa kasi yun ang nagiging bunga o yung laman ng mani, yung bulaklak niya. Pag tumungo yun sa lupa, dapat masabayan mo ng hibon para siguradong mabuo yung laman ng mani. So yun mga kahabi, nandito kami kina Tatay Nestor para i-unbox natin tong ano, mga package na to galing kay Ma'am Chiki. Ito tayo, yung ating ano, prutas, tapos tasty bread. So galing po ito lahat kay Ma'am Chiki Saison. Yan, mag-unboxing po tayo ngayon. Sige. Kumusta yung bahay mo? Mabuti. Ha? Mabuti. Hindi natutuloy tinuluan. Hindi na ulan. Hindi umuulan? Oo, talaga. Anong nangyari? May ano? Ano? Sabihin mo. mayroon lang. Meron ng ano? May nag-sponsor. Ng bahay mo? Kaso ikulang pa. Sabi ni Roy. Salamat sana po sa nag-sponsor sa amin yung pabahay. Maraming salamat sa inyo. Diyan punta tayo sa loob kasi baka hulinig ko na tong vlog sa bahay mo. Pagbalik ko dito, ano na, brand new na. Kailan nyo ba ito papasimulan? So maghanap kayo ng lupa na sa inyo talaga para walang problema.
So yun, at least mababago na itong bahay mo, tatay, ano? So maghahanap kayo ng lupa na malapit din dito. Kasi yung kabuhayan mo, di ba? Hindi, pero hindi ko alis dito. At least dito ka nagtatanim-tanim. Hindi ko sisirain. Oo, parang ito na yung pinaka ano mo dito. Sabi ko Barracks ng yung mga taniman. yung Lalagyan yung baso yata. Ito yung mga pangalan na ibang mga pangalan. Ito para sa mga anak ko. You know, walang pangalan. Oh, yan! Oh, wow! Ganda. May nakalagay? Anong pangalan? Ay, ito, maganda. Yan, oh, basahin natin. Raymond and kids, for school use, always give your prayers to God. Thank Him in everything. Don't worry, God hears your prayers. Love, Ma'am Chiki. Yan, sabi ni Ma'am Chiki. Ang laman ng kahon ay wow! Yan, mga color, mga oil pastel. At ito, coloring, pencil color, mga parang pencil pen. Oh, ang daming lapis galing sa PRC, mga nag-exam, mga board, sa board. Yan. Kasi, shout out kay Ma'am Chiki, galing yan sa PRC. Oh, lemon. Ito pang babae. Ang lamig, oh. Ano to? Oh, diba? Tama yung ano sa'yo. Parang mo na kung balik. Ang ganda sa'yo, oh. Oh, may coins ka pa, Raymond. May coins pang kasama. Oh, diba? May coins pang kasama, guys. Oh, Raymond, sa itong bag. Tignan natin kung anong laman ng kahon. Dadadadan. Oh, Nonoy. Dolphin. Pinigil. Ha? Patos. Pwede yan kung sino yung pasya. Tignan natin. So, siguro ang isa nito ay kay Uragon Honey. Tanungin ko na lang po kung kanino itong isang sapatos. Chat natin si ma'am. Kasi ba ito sa'yo? Ha? Magsuot ka nito doon sa ano? Try mo nga. Try mo lang. Ah, mahaba? Wow! Diba? Ganda. Salamat, Ma'am Chiki. Sa napakagandang ano? Polo. Polo ba ito? Polo tawag ito. Tapos yung isa, ano ito? Polo din. Wow! Ang ganda talaga, oh. Pwede pang simba. Kasi ito tatay sa'yo? Kasi ito sa'yo? Halika nga. Mulog ka. Oh, pwede. Ayaw mo? Tama lang. Malaki ba?
Salamat po, Ma'am Chiki. Maraming salamat po, Ma'am Chiki, dahil nidala niyo kami package. Maraming salamat po, Ma'am Chiki. Oh, wow. Maraming salamat po dito. At saka sa package nyo pong pinadala sa amin. Maraming salamat po. Sana po wag po kayo magsawang magtulong po sa kapwa mahirap katulad po namin. At maraming salamat po sa iyo, Kuya JR Abi. Yun lang. Welcome. Maraming salamat po, Ma'am Chiki, at sana po hindi kayo magsawa sa pagtulong sa amin. God bless bro. So yun mga kahabi, salamat kay Bicolanos Vlog sa pagsama sa atin, sa pagtulong sa atin, sa pagdala ng mga blessing. So salamat po Ma'am Chiki Saison sa lahat ng blessing na natanggap nito mga anak ni Tatay Nestor, mga damit, sapatos, color, napakarami, kompleto na. So yan, salamat po Ma'am Chiki, sana po ay mas marami pa tayong matulungang mga kababayan na nangangailangan ng ating tulong. So sa pamilya ni Tatay Nestor, di ba Tatay, pinalangin natin sana magkaroon na siya ng bahay. So yan, meron na palang nag-sponsor ng bahay niya. So at least meron nang nagsimula na meron nang pagsisimulan si Uragon Honey sa pagpapagawa ng kanilang bahay. So yung mga nais pa po guys na sumuporta sa bahay ni Tatay Nestor para magkapagpagawa po sila ng matibay na bahay, yan, makipag-ugnayan na lang po kayo sa aming FB page kay Uragon Honey FB page or JR Hobby 2.0 Facebook page. So yan, salamat po. Kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa aming YouTube channel, please subscribe and like our videos mga kahabi. Maraming salamat.